Lumobo na sa mayigit apataraan ng namatay matapos ang nangyaring pagsabog ng Mount Anakrakatowa sa Krakatoa Island na sinunda ng tsunami sa Sunda Strait sa Indonesia. Base sa ulat ng mga otoridad, aabot sa 150 ang naitalang nawawala habang 16,000 ang naapekto at lumikas sa bahagi ng Java at Sumatra. Naglabas din ng babala ang mga otoridad sa mga residente na umiwas muna sa mga baybayin dahil sa posibilidad na maaaring masundan pa ito ng panibagong tsunami bunsod ng pag-aalboroto ng bulkan. Ito'y din na pinakabayolenting eruption ng Mount Anakrakatoa sa kasaysayan matapos ang pagsabog nito katumbas ng 10,000 beses na mas malakas sa atomic bomb na nagpa sa global climate. Hindi bababa sa tatlo katao ang patay habang labing isa naman ang naitalang sugatan matapos ang pag-atake ng hinihinalang teroristang grupong ISIL sa Foreign Ministry sa Tripoli, Libya. Ayon sa ulat, pinasabugan nito ng mga terorista ang car bomb dahilan upang mawasa ang mga kalapit itong sasakyan at mga establishmento at mag-open fire ang mga ito upang makapasok sa loob ng katanggapan at pasabugin ang kanilang mga sarili. Kinundin na naman ng Foreign Ministry ng Libya ang pag sa mga empleyado nito. Ayon pa sa ulat Tripoli Revolutionary Brigade, patay rin ang itinuturi na militia leader na si Abdul Rahman Masogi. Matagumpay na in-launch ng SpaceX pagmamayari ng bilyonaryong si Elon Musk ang itinuturi na first advanced next generation GPS satellite. Ayon sa ulat, itinuturi ng US Air Force ang GPS-3 SV-01 satellite na tatlong beses na mas accurate kumpara sa mga nakaraang ginawa nito at walong beses na mas epektibo sa anti-jamming nito. Ang nasabing GPS satellite ay pinangalan kay Vespucci, isang Italian explorer na sumukat sa Earth Circumference. Itinuturing naman ng SpaceX ang ikadalawamput isa at final launch nito ngayong taon. Jeffrey Batlanggaw, Newslight.